Magandang araw po sa ating lahat. Para sa videong ito, ituturo ko kung paano makapag-login sa DepEd Commons gamit ang DepEd email account. Magagamit natin ito upang makapag-login sa lms.deped.gov.ph. Sa webpage na ito, matatagpuan ang mga activities or quizzes per day sa nagaganap na virtual inset for teachers na nagsimula noong March 15, Monday, that's day 1, hanggang March 19, 2021. Dito rin po natin madadownload ang Certificate of Attendance and Participation per quiz kapag na-accomplish na po natin ito. Siguraduhin lamang po na ma-perfect po natin ang bawat quiz. Gamit ang inyong Android device, buksan po natin ang Google Chrome. And then, pumunta po tayo sa website ng commons.deped.gov.ph. I-click po natin yung login sa upper right side. Piliin po ang login as teacher. Sa ibaba, makikita ninyo ang sign in with Google. I-click lamang po ang inyong DepEd email account. Kung hindi pa po nakalogin ang inyong DepEd account sa Google, pwede nyo po itong i-type manually. Pag nakalogin na po kayo sa DepEd Commons, pwede na po tayong pumunta sa lms.deped.gov.ph website. At dahil kabilang po ako sa Region 1, gamit pa rin po ang Google Chrome ng aking device, itatype ko lamang po sa itaas. For Region 1, r1.lms.deped.gov.ph. I-click po natin ang login. And then, piliin po ang login using your account on DepEd Commons Teachers. I-click po natin ito. Kapag nakapasok na po tayo, i-click po natin yung tatlong horizontal lines sa upper left side ng ating screen. And then, piliin po natin yung symbol ng home. Yan po yung site home. Click po natin yon. Next po, hanapin po natin yung Virtual Inset 2021. Pakiclick po. And then, scroll down sa baba, pakiclick po yung Access. Since kasama po ako sa Region 1, ang itatype ko po ay Region 1, Region space 1, all caps lock po. Then click Enroll Me. Ayan, lalabas po, you are enrolled in the course. Scroll down po ninyo, makikita nyo po dyan yung teacher's progress per day sa ating virtual inset. Paano po makapag-accomplish ng quiz at paano ma-download ang certificate nito? Sa ngayon, ongoing na po ang day 5 natin, pero gagamitin ko pong example ang day 2. I-click po natin yung day 2, March 16, 2021. Sa day 2 po, meron po tayong 4 topics. Each topic po ay mayroong quiz. Kung mapapansin nyo po, sa bawat quiz, mayroon pong square sa right side. Kapag may check na po yan, ibig sabihin po ay successful ang pag-accomplish natin sa ating quiz, pwede na po nating i-download ang certificate. So, ipapakita ko po kung paano. Kiklik ko po yung unang quiz, then lalabas po dyan. Reading method is highest, so kailangan ma-perfect po natin. Click Attempt Quiz. Yan. Sagutan po natin ang bawat question. After the last question, i-click po natin yung Finish Attempt. Scroll down, then click Submit All and Finish. I-click po ulit yung Submit All and Finish. After po nyan, lalabas na po yung result ng inyong quiz. Scroll down nyo po sa ibaba. Sa next activity, lalabas na po yung Certificate of Attendance and Participation. I-click nyo po ito.
And then lalabas na po yung view certificate. Pag i-click nyo po yung view certificate, automatically madadownload na po ang inyong certificate. Congratulations po! So ganun lamang po ang procedure from day 1 to day 5. So I hope nakatulong po ako sa video na ito. Please like the video and don't forget to subscribe to my channel. This is Teacher Camille. Thank you for watching.